Disclaimer everyone, I am not using any product nor will I introduce to you sa video na ito. Hindi po ako mag-introduce ng product na gagamitin para tutubo yung mga bigote nyo or yung mga dito, facial hair. I will not be introducing any product. This is just a challenge for me and wala po itong kinalaman sa kung ano mang isinusulong ninyo or ano mang gusto ninyo sa mukha ninyo or sa mukha ko. I am actually just trying this one and gusto ko lang talaga makita yung result kahit walang product na ginagamit. Sa mga panaga, I'm Banuelos and welcome back to sa akong channel. So, yeah, by the way, if you're new here, please do consider subscribing by clicking the subscribe button and kindly smash that notification bell for you to be notified sa akong mga sarili mga videos. In this video, I'm gonna be doing the 15 days no shave challenge. I don't know if may mga gumawa na nito before or I just don't know kung may mga nag-i-exist na mga videos. But yeah, I'm just going to try it to myself and see it sa akong kagalingon if ever moabot og 15 days na dili ko naga-shave. Right now, ito ay pang-apat na araw na hindi ko siya inahitan. This is the 4th day. I'm so sorry because I was not able to tape during sa first day. Napag-isipan ko lang kasi itong video na ito kagabi. So, yeah, this is the 4th day na hindi ko siya inahit and napansin ko talaga siya kagabi because the hair here, ayan, medyo mataas na siya. So, kadalasan kasi I shaved every other day or every day. But napansin ko siya kagabi na medyo mataas na siya. So, I'm gonna be doing the 15 days no shave challenge. So, this is the 4th day. Join me in this 15 days challenge. I'll see you again on the 5th day bukas. Hello, this is day 5 of no shave day. Ayan, so today is Monday and I have actually a class. So this is now the 5th day of no shaving challenge. Yan, nafe-feel ko na yung extra haggardness. Ayan, so this is. See you on the 6th day. Hello, this is day 6 of no shaving challenge. No shave challenge. Ayan. See you on day 7. Day 7. See you on day 8. Hello, day 8 of no shave challenge. Katol na kayo siya. Lagi katol. So, day 9 of no shave challenge. Today is Friday. And nanubo po daw akong bugas. Amazing kayo. See you on day 10. Hello, day 10. Day 10. Grabe, sobrang katinan niya. This is day 11 of no shave challenge and as you can see here, talagang pwede na natin siyang mahawakan kasi mataas na siya, parang ganito na siya. Okay. So, and the kate is there, makate, kato siya. But nag-disappear na yung mga pimples ko dito, ayan, nag-disappear na siya. And sobrang kati dito. Ayan. So, this is day 11 and today is Sunday morning ngayon and actually I have a lot of things to finish, lalo na yung module ko. So, tatapusin ko yung last module na lang yun. Kaya marag 300 na dito akong sweldo last time sa mga ginana ba no? So,
I think I'm so happy with the results. I think I really expect this one nga pag 11 days na ganito na siya kahaba. Because talagang sobrang fast naman talaga magtubo itong mga hair ko dito, facial hair. So, let's just wait for another 4 days hanggang 15th day, ika-15 araw. And let's see kung how haggard will I look. This time sobrang haggard na niya. I am not used to have a dagway like this, nani nga dagway, because murag sagbot na gid kayo siya and katul kayo siya. Even pag matulog ko kay mag-ana ko, mag-ana ko diri, katul gid kayo siya. So yeah, so that's our 11-day update. See you on the 12th day tomorrow. Hello, day 12. Day 13. Wow, day 14. Ayan, so isang araw na lang, isang tulog na lang, we're going to shave this one na sobrang katinan niya. Hello, day 15 of our no shave challenge. Shaving time. Yo! Oh my god. I feel so relieved. Thank you.